Hello guys! Welcome back to my channel. And today gagawin naman tayo ng isang affordable drugstore makeup from Affordable prom makeup na makikita nyo sa drugstores. So, para sa hair, pwede nyo naman gawin kung anong gusto nyo or kung may mag-style ng hair nyo, okay lang din. Pero ako kasi, personally, parang nauuso yung wavy, alam nyo yun, parang natural wavy hair. So, ito, ginamit ko itong mga, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero nakuha ko to sa Landmark, 150 pesos ata. Pero, meron din ito sa Divisoria. Kung may time kayo pumunta ng Divisoria, bumili ng kung anek-anek, isabay nyo na rin to. May mas marami pa sa Divisoria at saka mas mura pa doon for sure. Basta i-section nyo lang evenly yung hair nyo. Basain nyo ng konting tubig and tiyanan. Lagay nyo na dyan. At iwan mo siya dyan habang nagme-makeup ka. First ay maghugas ng mukha at maglagay ng moisturizer. At dahil walang zoom ang camera ko, manually ko isuzoom yung sarili ko sa inyo. So, first one ay primer. Ito ang gagamitin ko, yung Careline Blur Stick. Sobrang importante ng primer kasi buong gabi kang pagpapawisan. Kasi buong gabi kang, magpa-party-party. Meron dyan kahit naka-aircon, pagpapawisan ka talaga. So, kailangan natin ng primer. At ito ang murang primer na nakita ko. I'm not sure kung ito yung pinakamura talaga. Pero ito yung pinakamurang nagamit ko na at tested ko na talagang magsistick yung foundation sa skin mo. So, ilalagay ko siya dito. Ifo-focus ko siya dito sa marami akong pores at saka dito sa under eyes, yung maraming lines. At lalo na sa mga parts na oily ako. Pero ilalagay ko siya sa buong face. You can use a brush or you can use your hands. Basta malinis. Next one, for the foundation, meron ako ditong tatlo. Pagdating sa mga flashbacks and coverage, ito yung first one, yung Wet n Wild Photofocus Foundation. Pero hindi ko to magagamit ngayon kasi umitim ako. Medyo light to para sa akin, so hindi ko siya magagamit ngayon. Ito, MIlani Conceal and Perfect 2-in-1 Foundation and Concealer. At itong BLK All Day Liquid Foundation. So, since itong dalawang foundation lang ang nagmamatch sa skin lang na ito ang nagmamatch sa skin tone ko, ito yung ginawan ko ng flashback test kanina. The funny thing is, ito meron siyang SPF 35 at mas malala pa yung flashback nitong MIlani. Considering na mas dark ito sa skin ko. Pag nilagay ko siya as in, magda-darken, mag-oxidize pa siya sa skin ko. Pero, ang light niya talaga tingnan sa picture. So, itong BLK yung gagamitin natin ngayon. Using itong brush, foundation brush to. Ito yung kasama sa mga 100 pesos na brush set. Nakakatawa nga kasi sa buong brush set na yun, itong dalawa na lang yung hindi nasisira. Considering na ito pa yung palagi kong ginagamit. Okay, one pump. So, tips para maiwasan ng flashback. Number 1, test your makeup. Kung ikaw man ang gagawa ng sarili mong makeup, i-test mo muna yung makeup mo. Mag-practice ka, mag-take ka ng photos with flash and without para matest mo kung okay lang ba sa'yo yung flashback na nakukuha niya. Pangalawa, kung maaari, umiwas sa flash sa phones kasi mas harsh yung flash doon. Mas okay yung flash kapag cameras yung gamit, yung mga point and shoot, ganyan. Kahit basta camera siya. Kasi softer yung flash doon. Pangatlo, kung may flash man, palayuin nyo sila. Kasi pag mas malapit yung flash, mas malapit yung ng ilaw sa foundation mo, mas magbabounce back siya. So, kailangan medyo palayuin nyo sila ng konti. Tatanungin mo muna, may flash ba yan? Layo ka muna ng konti, gano'n. Tapos i-crop mo na lang yung picture. Kesa naman, malapit nga, pero sobrang puti naman ang mukha mo, diba? So, for concealers, meron akong isa-suggest na tatlo. Careline Brighten Stick. Itong LA Girl Pro Conceal. At itong BLK. At itong BLK Concealer. So, gagamitin ko na lang ngayon na itong Careline. Dahil mas mura siya. Mas okay sa akin nang ginagamit yung fingers ko pag ginagamit itong concealer na to. Kasi, yung warmth ng fingers ko, na may melt niya yung Okay, for the kilay, meron akong bagong product na natagpuan. Ito yung Brows on Fleek. Made by Kikay si Maria. At meron din silang 3 different shades na pwede nyong pagpilian.
So, eto, makikita nyo to sa mga Shopee, ganon. Alam ko meron to sa pop culture, sa Trinoma. Try nyo rin maghanap sa mga concept stores, mga Instagram concept stores. Pero ito, 190 pesos lang siya. Kaya ko siya gagamitin dahil dual purpose to. Gagamitin ko siya sa brows at gagamitin ko siya as eyeliner mamaya. So, for the eyes, cheeks, and lips, i-recommend ko sa inyo ay itong Colorette Velvetins. Meron silang tatlong shades. Ito yung RSVP, Birthday Cake, and then Roses. So, 299 to each. Pero, meron pa ako isang i-recommend na halos everyday, as in everyday kong ginagamit. Ito yung mga So Matte lipstick ng Sooperbeaute. So, meron akong 5 shades dito and balita ko, maglalabas pa sila ng 3 pang new shades. Okay, ayan. Pasensya na guys, tabi yung swatch ko. Pero ito yung favorite shade ko, as in everyday ko ginagamit. Norma, Lynx, Hydra, Draco. Ito Draco parang medyo nudish brown. At saka Lyra ito. Tapos ito, 199 pesos lang each. Tapos, nakaganyan pa siya. So, kahit saan talaga nadadala ko to. So, for everyday, yung Norma yung ginagamit ko. Pero for today, gagamitin ko itong Lynx. Ayan yung pinaka-shade niya para makita niyo ulit. Kunin ko na lang yun nandito sa swatch ko para hindi masyado madami. Meron pala silang mga physical kiosk. Example, meron sila sa SM North. Meron sila sa Pop Culture. You can also check their page para malaman nyo kung anong malapit na concept store sa inyo. Or may reseller ba sa inyo malapit there. At ilalagay ko sa cheeks. Ayan, kahit ganyan lang, kumukulay siya agad. Kaya, huwag nyo masyadong damihan. Baka ina-expect nyo konti lang yung kulay niya. Tsaka nauso na rin naman to yung mga monochrome makeup na ganito. Tsaka sobrang tipid kaya. Okay, for the lips. Okay, so ayun na siya. Hindi pa ako tapos, guys. Okay, so since tapos na ako sa lahat ng cream products na ilalagay ko sa face ko, magpa-powder na tayo. At ito yung gagamitin kong powder, yung Careline. Ayan, refill lang to. Mas mura to, nasa mga 90 pesos lang yung isang refill na ganito. At ang shade ko ay in natural. Gamit kong brush ay itong from Miss Bella. Ito yung nakuha ko sa brush set nila. Sobrang laki oh. For the bronzer or contour, kung anong gusto nyong gawin or both. Ako kasi, ginagawa ko lang palagi bronzer. Ito yung gagamitin ko yung Vice na Aura Contour in shade Confirm. Using my Miss Bella brush again. Kasama rin to dun sa set. Masyado tong pigmented guys, kaya kailangan ganun yung palagi, okay? So, using a blending brush. Ito, sobrang tabang blending brush. Kunin ko to. At ilalagay natin sa eyes. Dito lang, sa outer part lang. Para mukha siyang smoky kahit dalawang kulay lang yung ginamit mo dyan. Kasi gaganto ko na lang muna tong ng brush para tipid. Diba? May ganito ko namang brush. Lahat naman sis may paraan, diba? Lalo na pag nagtitipid. Lahat meron. Gamit ulit ang ganitong technique. Ganitong klase pagtitipid. Lalagyan ko ang aking ilong. So, tulad ng sinabi ko kanina, gagamitin natin to as eyeliner. So, using the same Miss Bella na eyebrow brush. Ito nga lang, hindi to ganun ka-smudge proof since eyeliner lang siya na ganito. Kung gusto nyo, you can get the Careline graphing liner or yung detail na matte liquid liner. Pero, since nagtitipid tayo at nandito naman na to, ito na gagamitin natin. Huwag nyo na lang masyadong i-rub yung eyes nyo. Okay na yun. So, itong eyeliner ko, hindi ko siya i-wing. Kaya ko lang siya nilagyan ng liner dyan para kapag nag-falsies tayo, hindi makikita yung banda na nakahiwalay. Alam mo yun, para maayos lang tingnan pag nag-falsies at saka nakakalaki ng mata. Another tip ay lagyan nyo ng konti dito sa labas. Ginawa to sa akin nung shoot ko sa Cream Silk and girl, Barbie looking ang atin nyo. So, next one, falsies. I-curl muna natin ang real lashes. Para lang may mapagpatungan yung falsies. Kasi kung, lalo na kung pababa yung natural eyelashes nyo, dun susunod yung falsies kasi. So, kailangan nakataas din siya. So, gagamitin ko ay itong falsies from Divi ayan yung pangalan. So, ang number nito ay SN20. 2021. Ayan, ganito yung style niya. Medyo full, medyo pakak. So, 95 ko lang to nabili sa Divi. Kung meron naman kayong ibang falsies,
That's fine. At ang wag na wag kalimutan, gupitin ang falsies sa size ng inyong mga mata. Dahil kung hindi, ang droopy niya tingnan. Using NIchido Eyelash Glue, 60 pesos lang to. Kung gusto niyo ng highlight, syempre, isasuggest ko itong Vice Cosmetics Aura Glow in shade Shining. Gusto ko to kasi ito yung medyo golden yung something. Although yung BLK kasi, kahit full coverage siya, kahit medium to full coverage yung foundation niya, girl, ang sheen niya pa rin, andyan pa rin. Meron pa rin siyang dewy effect. Hindi siya full matte. Kunin nyo ang inyong pinakamaliit na finger, maglagay dito sa ilalim ng kilay. At sa dito, sa tear duct, inner chamber ng mata. One last swipe sa buong face. Last one, optional lang naman to. Kung ayaw nyo, di wag. Wala pumipilit sa inyo. Pero kung gusto nyo mag-lip gloss, ito yung isasuggest ko sa inyo. Ito yung Careline na lip gloss. 85 pesos lang to, guys. 85 lang to. Tapos, as in, malapit ko na siya maubos, Kasi lagi ko itong ginagamit. Ay, ang shade pala nito ay shade number 3. Since color pink lang siya. Okay, zoom out. Yeah. Diba? Zoom out. So, ayan na so, ganito nag-wave yung hair ko. You can do that, or what I will do. So, this is the finished look. Diba? Okay, thank you guys so much for watching this video. And sana meron kayo napulot na kahit kakaunti man dito sa video ko, yung mga tips ko sa flashbacks. Tapos, thank you so much for watching this video. And don't forget to subscribe for more kalokohan kagagahan from me. And don't forget to like this video if you liked it. Comment anything sa comment section below. Kung kailan yung prom nyo, kung anong kulay ng dress nyo, kung anong trip nyo sa prom nyo, kung sino yung prom date nyo, kung meron man. Kung wala, that's fine. You're an independent woman. Thank you guys so much for watching this video, and I will see you on my next one. Bye!